Welcome sa mga panalangin channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Aming Ama sa Langit, maraming salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob ninyo sa amin. Salamat sa buhay, sa hininga, at sa pagkakataong muli naming maranasan ang iyong kabutihan. Panginoon, sa katahimikan ng umagang ito, kami ay lumalapit sa iyo. Dala ang aming mga puso, aming mga pag-asa, at aming mga kabigatan. Ikaw ang aming sandigan at aming lakas. Sa iyo namin iniaalay ang araw na ito. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita sa James 5, talata 16, ang panalangin ng taong matuwid ay may kapangyarihang gumawa ng dakilang bagay. Kaya ngayong oras na ito, tinataas namin sa iyo ang aming mga sarili. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang, at sa mga pagkakataong napalayo kami sa iyo. Linisin mo po kami, Panginoon, sa lahat ng karumihan ng aming puso, sa galit, sa inggit, sa pagdududa, sa takot. Palitan mo ito ng kapayapaan, pananampalataya, at pag-ibig na nagmumula sa iyo. Tulungan mo kami, O Diyos, na manalangin ng taos-puso. Naway hindi lamang ito maging mga salitang binibigkas, kundi maging panaghoy ng aming mga kaluluwa. Turuan mo kaming maging tapat sa aming mga panalangin, na kapag kami ay lumuhod, buong puso naming hinahanap ang iyong kalooban, at hindi lamang ang aming kagustuhan. Tulungan mo rin kaming maging palagian sa pananalangin. Hindi lang kapag may problema, kundi sa lahat ng oras, sa lahat ng sitwasyon. At higit sa lahat, Panginoon, turuan mo kaming mamuhay ng matuwid, sapagkat sa kabanalan at pagsunod, naroon ang kapangyarihan ng panalangin. Panginoon, sinabi mo rin sa Nehemiah 8 talata 10, ang kagalakan ng Panginoon ang aming kalakasan. Kaya kahit may mga araw na mabigat, kahit may lungkot o pagod, pipiliin naming magalak sa iyo, sapagkat ikaw ang aming lakas. Sa kabila ng mga pagsubok, alam naming hindi mo kami iniiwan. Tulungan mo kaming makita ang iyong kamay sa bawat sitwasyon, sa mga sandaling parang walang kasagutan, sa mga oras na tila walang direksyon. Ipaalala mo sa amin na ikaw ay tapat at may plano. Salamat, Panginoon, sa pangako mo sa Isaiah 40 talata 31. Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila'y lilipad tulad ng agila. O Diyos, kapag kami ay pagod na, itaas mo kami. Kapag kami ay nanghihina, bigyan mo kami ng lakas na galing sa iyo. Naway matutunan naming maghintay sa iyong panahon, sapagkat alam naming sa iyong tamang oras, lahat ay magiging maayos. Suriin mo rin po kami, gaya ng panalangin sa awit 139 talata 23 hanggang 24. Suriin mo ako, O Diyos, at alamin ang aking puso. Subukin mo ako, at alamin ang aking mga iniisip. Panginoon, kung may mga maling motibo o kasalanang itinatago sa aming mga puso, ilantad mo ito sa liwanag ng iyong katotohanan. Tanggalin mo ang anumang hadlang na pumipigil sa amin na makalapit sa iyo. Linisin mo ang aming isip at puso upang kami ay maging dalisay sa iyong paningin. Turuan mo kaming huwag kumapit sa mga bagay na panandalian, sa material na bagay, sa mga ambisyon, o sa mga bagay na lumilipas. Bagkus, tulungan mo kaming mahigpit na kumapit sa mga bagay na walang hanggan, sa iyong salita, sa panalangin, at sa pagmamahal mo. Tulungan mo kaming ilagay ka sa trono ng aming puso. Ikaw ang maging una sa lahat ng aming plano at desisyon. Kung minsan, Panginoon, ang mga prioridad namin ay nagugulo, kaya hinihiling namin, ikaw ang mag-ayos ng aming mga prioridad
Baguhin mo ang aming mga hangarin upang ito'y magdala ng kaluwalhatian sa iyo. Sa araw na ito, Ama, hinihiling namin ang iyong gabay. Sinabi mo sa Proverbs 3, talata 6, sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kaya sa bawat hakbang namin ngayon, sa trabaho, sa pag-aaral, sa pamilya, sa negosyo, naway makilala ka namin. Pangunahan mo kami, Panginoon. Alisin mo ang mga hadlang na inilalagay ng kaaway sa aming landas. Protektahan mo kami mula sa kapahamakan at tukso. Bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon. Tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba, handang sumunod sa iyo kahit mahirap, kahit hindi namin lubos na uunawaan. Panginoon, marami kaming hindi alam tungkol sa hinaharap. Ngunit alam naming hawak mo ito, kaya't kahit hindi malinaw kung ano ang darating, may kapayapaan kaming nararamdaman sapagkat alam naming ikaw ang nasa trono. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob, ang parehong Diyos na tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Kaya tiwala kami, O Diyos, na hindi mo kami pababayaan. Sa oras na ito, dinadalangin ko rin ang bawat pamilya. Panginoon, pagpalain mo ang bawat tahanan. Bigyan mo ng kapayapaan ang mga mag-asawa, ng karunungan ang mga magulang, at ng pag-asa ang mga anak. Sa mga naghahanap ng trabaho, buksan mo ang tamang pintuan. Sa mga may karamdaman, iparanas mo ang kagalingan na nagmumula sa iyo. Sa mga nalulungkot o nag-iisa, yakapin mo sila ng iyong pag-ibig. Panginoon, tulungan mo kaming magtiwala sa iyong probisyon. Sinabi mo sa awit 37, talata 25, hindi pinabayaan ng Diyos ang matuwid, ni ang kanyang mga anak ay nanghingi ng tinapay. Kaya sa mga panahong kami ay nangangailangan, ipaalala mo na ikaw ang aming tagapagkaloob. Hindi mo kami kailanman iiwan o pababayaan. Ikaw ang aming Ama na mapagpala at mapagmahal. O Banal na Espiritu, hinihiling namin na palalimin mo ang aming uhaw sa salita ng Diyos. Gisingin mo ang aming puso sa pananabik na makasama ka sa panalangin at pagsamba. Ipaalala mo sa amin araw-araw na hindi kami alipin ng takot, kundi mga anak ng Diyos. Tulungan mo kaming lumakad sa pananampalataya at hindi sa takot. Ipaalala mo sa amin na may kapangyarihan sa aming panalangin at may biyaya sa aming kahinaan. Panginoon, sa mga oras na kami ay nadadapa, tulungan mo kaming bumangon. Sa mga oras na kami ay mahina, iparamdam mo ang iyong lakas. Sinabi mo sa 2 Korinto 12, talata 9, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't sa aming kahinaan, ikaw ang aming kalakasan. Sa aming mga luha, naroon ang iyong habag, at sa bawat pagsubok, naroon ang iyong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong hindi nauubos na pag-ibig. Salamat dahil tinawag mo kaming piniling lahi, banal na bansa, at mga anak ng hari. Kaya't kahit may pinagdadaanan kami, alam naming kami ay pinagpala at paborito mo. Ikaw ang nagbibigay ng tagumpay sa aming mga laban. Ikaw ang nagtuturo sa amin kung paano magpatawad, magmahal, at magpatuloy. Panginoon, habang tinatapos namin ang panalangin ito, inaalay namin sa iyo ang aming buong araw. Ikaw ang manguna sa bawat hakbang, sa bawat salita, sa bawat desisyon. Kung kami ay lumilihis, ibalik mo kami sa tamang daan. Kung kami ay natatakot, paalalahanan mo kaming ikaw ang aming kanlungan. At kung kami ay nagdadalawang isip, patatagin mo ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming laging alalahanin na ang lahat ng bagay dito sa mundo ay pansamantala.
Ngunit ang iyong kaharian ay walang hanggan. Kaya't Panginoon, turuan mo kaming ituon ang aming puso sa iyo. Ikaw lamang ang aming tunay na yaman, aming tagapagligtas, aming kaligayahan. Salamat Panginoon sa biyaya ng bagong simula. Salamat sa kapayapaan na pumapawi ng takot. Salamat sa pag-asa na hindi nauubos at sa pagmamahal mong hindi nagmamaliw. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, minsan pakiramdam ko ang hirap ng manatiling matatag sa pananampalataya. Parang bawat araw ay may bagong hamon, bagong laban, at bagong tukso. May mga pagkakataon na gusto ko na lang sumuko o umiwas sa laban. Pero alam ko, tinawag mo ako hindi para tumakas, kundi para ipaglaban ang mabuting laban ng pananampalataya. Kaya ngayong oras na ito, Lord, hinihiling ko, bigyan mo ako ng lakas. Hindi lang lakas ng katawan, kundi lakas ng loob, lakas ng pananampalataya, at lakas ng espiritu. Tulad ng sabi sa ika-una, Timothy 6:12, ipaglaban mo ang mabuting laban ng pananampalataya. Panginoon, gusto kong ipaglaban ito kahit mahirap. Gusto kong patuloy na lumakad sa liwanag mo kahit madilim ang paligid. Gusto kong kumapit sa mga pangako mo kahit hindi ko pa nakikita ang katuparan. Dahil alam kong ang pananampalataya ay hindi lang pakiramdam. Ito ay desisyon. Desisyon na magtiwala sa iyo kahit walang kasiguraduhan. Desisyon na sumunod kahit hindi ko maintindihan. Desisyon na manindigan kahit mag-isa. Lord, minsan ang kalaban ay hindi nasa labas, nasa loob ko. Nandyan ang tinig ng pagdududa, ang tukso ng pride, ang pagnanais ng laman. Pero alam kong hindi ko kailangang talunin ito mag-isa. Dahil sabi mo sa Galatia 5:17, ang laman ay laban sa espiritu at ang espiritu ay laban sa laman. Kaya tulungan mo akong piliin ka araw-araw. Tulungan mo akong pakinggan ang boses ng espiritu, hindi ang sigaw ng mundo. Tulungan mo akong pumili ng tama kahit hindi madali. Panginoon, salamat dahil may halimbawa kami. Si Jesus mismo, hindi siya lumaban gamit ang lakas ng tao, kundi sa pamamagitan ng pagsunod sa kalooban ng Ama. Turuan mo akong maging gaya niya, na sa bawat desisyon, hanapin ko muna ang kagustuhan mo, na sa bawat pagsubok, maalala kong hindi ko kailangang mag-isa, na sa bawat sakit, maalala kong may layunin ka. Tulungan mo akong maging masunurin tulad niya, na kahit ang krus ay mabigat, pinili niyang magtiis dahil sa pag-ibig. Panginoon, turuan mo akong magmahal tulad niya. Magmahal ng walang kondisyon, magpatawad kahit nasaktan, at magpakumbaba kahit kaya kong gumanti. Alam kong ang tunay na laban ay hindi lang laban sa kasamaan, kundi laban sa sarili. Minsan, mahirap magpatawad, mahirap magpakumbaba, mahirap magmahal. Pero gusto kong sumunod, Lord, kahit masakit, kahit mahirap, kahit parang unfair. Dahil alam kong sa bawat pagkakataong pinipili kong magmahal at magpatawad, mas nagiging katulad ako ni Jesus. Panginoon, bigyan mo ako ng puso na mapagpatawad, puso na marunong umunawa, puso na kayang magmahal kahit walang kapalit. At kung minsan, gusto kong bumitaw, Panginoon, yakapin mo ako at paalalahanin mo ako na hindi ko kailangang maging perpekto. Kailangan ko lang manatiling tapat. Lord, tulungan mo rin akong maging matatag sa pananalangin. Sa panahong nakakapagod,
Sa panahong walang gana, sa panahong puro distractions, ipaalala mo sa akin na sa panalangin, may kapangyarihan. Kahit hindi agad ako sumagot, alam kong nakikinig ka. Kahit tahimik ka, alam kong kumikilos ka. Kahit tila walang nangyayari, alam kong may ginagawa ka sa likod ng lahat ng ito. Panginoon, kapag dumating ang mga araw na tila hindi ko na kaya, paalalahanin mo ako ng iyong pangako sa Isayas, 40 talata, 31. Ngunit silang nagtitiwala sa Panginoon ay magbabagong lakas. Sila'y lilipad na parang agila. Lord, gusto kong lumipad ulit. Gusto kong maranasan ang kapayapaan at lakas na nanggagaling lamang sa iyo. Bigyan mo ako ng espiritu na hindi sumusuko. Kahit bumagsak ako, tulungan mo akong bumangon. Kahit madapa ako, tulungan mo akong magpatuloy. Kahit maligaw ako, dalhin mo ako pabalik sa daan ng iyong biyaya. Panginoon, palakasin mo ang aking loob na labanan ng tukso, ang mga kaisipang nagsasabing wala ng pag-asa, ang mga boses na nagsasabing hindi mo kaya, dahil alam kong higit ang nasa akin kaysa sa nasa mundo. Ika-una, Juan 4 talata 4. At kung kasama kita, walang laban na talo. Ang bawat pagkatalo ay leksyon. Ang bawat sugat ay patunay ng laban na nilabanan ko kasama ka. Panginoon, palitan mo ng kapayapaan ang aking takot. Palitan mo ng pananampalataya ang aking pagdududa. Palitan mo ng tapang ang aking panghihina. At higit sa lahat, palitan mo ng pag-ibig ang anumang galit o pait sa aking puso. Turuan mo akong maging mandirigma ng pananampalataya. Hindi mandirigmang mapusok, kundi mapagpakumbaba. Hindi palaban para ipakita ang lakas, kundi lumalaban dahil nagtitiwala sa iyo. Turuan mo akong isuot araw-araw ang iyong sandata, ang sinturon ng katotohanan, ang kalasag ng pananampalataya, ang espada ng Espiritu na iyong salita, at ang sandata ng panalangin. Lord, tulungan mo akong ipaglaban ang mabuting laban sa pamilya ko, sa trabaho ko, sa isip ko, sa puso ko, at kapag naramdaman kong mag-isa ako, paalalahanin mo ako na hindi ako kailanman nag-iisa. Dahil ikaw, Panginoon, ay kasama ko sa bawat hakbang, sa bawat luha, sa bawat laban. At kapag dumating ang araw na gusto ko nang sumuko, Panginoon, hawakan mo ang aking kamay. Ipaalala mo sa akin ang dahilan kung bakit ako nagsimula. Dahil minahal mo ako muna, dahil tinawag mo ako, at dahil may layunin ka sa bawat laban na hinaharap ko. At sa dulo ng lahat ng ito, gusto kong masabi tulad ni Pablo, natapos ko ang aking takbuhin, na ingatan ko ang pananampalataya. Ikalawa Timoteo 4 talata 7. Yun ang gusto kong marinig mula sa iyo, Lord. Tapat ka, mabuting lingkod ka. Kaya ngayon, Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang lahat, ang aking pagod, ang aking takot, ang aking mga sugat, ang aking mga pagkakamali, at pati ang aking mga pangarap. Lahat ng ito ay sa iyo. Dahil alam kong sa mga kamay mo, ang lahat ay nagiging maganda. Ang lahat ay nagkakaroon ng saysay. Salamat, Panginoon. Dahil kahit minsan ako'y mahina, hindi mo ako binibitawan. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nagkakamali, patuloy mo akong tinatanggap. Salamat dahil ang biyaya mo ay sapat at ang pag-ibig mo ay walang hanggan. Ngayong araw na ito, binubuksan ko muli ang puso ko sa iyo. Punuin mo ako ng bagong lakas, bagong sigla, bagong apoy ng pananampalataya. Gamitin mo ako bilang ilaw sa gitna ng dilim. Hayaan mong sa buhay ko
makita ng iba na may Diyos na tapat, may Diyos na nagmamahal, may Diyos na nagbibigay ng lakas sa mga lumalaban ng tahimik. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Lord, bago ako magsimula sa lahat ng gagawin ko ngayon, gusto ko munang tumigil saglit at maramdaman ang presensya mo. Ikaw ang dahilan kung bakit may lakas ako ngayon. Ikaw ang nagbibigay ng pag-asa kahit sa mga araw na pagod na ako. Turuan mo po ako, Panginoon, kung paano lumaban, hindi sa sariling paraan, kundi sa panalangin. Dahil alam ko, ang bawat laban ng buhay ay hindi lang pisikal, kundi espiritual. At sa panalangin, nagiging matatag ang puso. Sa panalangin, lumalakas ang loob. Sa panalangin, natatalo ang takot. Kaya ngayon, Ama, tinatanggap ko ang katotohanan ito na sa bawat laban, hindi ko kailangang lumaban mag-isa. Dahil Ikaw, O Diyos, ang aking sandigan, ang aking depensa, at ang aking tagapagtanggol. Sabi mo sa iyong salita sa Romans 12 talata 12, maging masaya sa pag-asa, matiisin sa kapighatian, at tapat sa panalangin. Kaya turuan mo po akong maging tapat. Kahit hindi ko nararamdaman ang sagot, tulungan mo akong patuloy na manalangin. Kahit parang tahimik ka, tulungan mo akong magtiwala na gumagalaw ka sa likod ng lahat. Panginoon, minsan kasi nadadala ako ng pagod at pagkadismaya. May mga araw na parang walang saysay ang lahat ng dasal ko. Pero ngayon, binabalik ko sa iyo ang pananampalataya ko. Alam kong may mga sagot ka na hindi ko pa nakikita. At may mga himala ka na unti-unti mo palang hinahanda sa likod ng katahimikan. Lord, sabi mo sa 1 Thessalonians 5 talata 17, manalangin ng walang patid. Gusto ko pong gawin yon, Panginoon. Gusto kong gawing lifestyle ang pananalangin. Hindi lang kapag may problema, kundi araw-araw. Sa tuwing ako'y masaya, sa tuwing ako'y pagod, sa tuwing ako'y nag-iisa, naway ang unang hakbang ko ay laging bumaling sa iyo. Panginoon, ipaalala mo po sa akin na ang panalangin ay hindi lang salita. Ito ay koneksyon. Ito ay paglapit ng puso ko sa puso mo. At sa bawat paglapit, may nangyayaring pagbabago. Hindi lang sa paligid ko, kundi sa loob ko rin. Turuan mo po akong maging mandirigma sa panalangin. Hindi mandirigmang lumalaban gamit ang lakas ng laman, kundi isang anak mo na lumalaban gamit ang pananampalataya. Kapag ang kaaway ay bumubulong ng takot, paalalahanan mo ako na ang pangalan ni Jesus ay mas makapangyarihan. Kapag ang duda ay pumapasok sa isip ko, puno mo po ito ng katotohanang nanggagaling sa salita mo. Sabi sa Ephesians 6 talata 12, hindi tayo nakikipaglaban sa laman at dugo, kundi laban sa mga espiritual na kapangyarihan ng kadiliman. Kaya Lord, tulungan mo akong isuot araw-araw ang buong baluti ng Diyos, ang sinturon ng katotohanan, ang baluti ng katuwiran, ang sandalyas ng ebanghelyo ng kapayapaan, ang kalasag ng pananampalataya, ang helmet ng kaligtasan, at ang tabak ng Espiritu na siyang iyong salita. Panginoon, minsan mahirap lumaban. Minsan parang gusto ko na lang sumuko, pero salamat. Dahil kahit sa mga sandaling mahina ako, ikaw ang lakas ko. Ikaw ang nagbibigay ng tapang kahit wala ng tapang na natitira. Ikaw ang bumubuhay sa apoy ng pananampalataya sa puso ko. Sa mga oras na hindi ko alam ang gagawin, turuan mo akong tumahimik at makinig sa iyo. Dahil minsan, ang pinakamatinding panalangin ay hindi yung maraming salita, kundi yung tahimik na puso
na nagsasabing, Lord, nandito lang ako. Ikaw ang kailangan ko. Turuan mo po akong magtiwala sa proseso. Kahit delayed ang sagot, alam kong hindi ka nakakalimot. Alam kong may oras ka, may plano ka, at sa dulo, ang lahat ng ito ay para sa kabutihan ko. Panginoon, gusto kong maging tapat sa iyo. Tulungan mo akong manalangin ng may katapatan, hindi dahil kailangan lang, kundi dahil gusto kong makasama ka. Ayokong maging abala lang sa panlabas na buhay. Gusto ko ring lumalim sa loob, sa relasyon ko sa iyo. Lord, gusto kong maranasan yung sinasabi sa Philippians 4:6-7. Sa bawat bagay, ipanalangin ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan at ang kapayapaan ng Diyos ang magbabantay sa inyong puso. Yun ang hinahanap ko, Panginoon, kapayapaan. Kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo, kundi kapayapaang nanggagaling sa presensya mo. Panginoon, kung may mga pinagdadaanan man ako ngayon, mga takot, alalahanin o sakit, tulungan mo akong ipagkatiwala lahat sa iyo. Tulungan mo akong lumaban hindi sa pamamagitan ng sigaw, kundi sa pamamagitan ng panalangin. Dahil alam kong sa bawat amen na binibitawan ko, may langit na kumikilos, may pader na bumabagsak, may puso na nababago. Salamat, Lord, dahil ikaw ang Diyos na hindi natutulog. Kahit tahimik ka minsan, alam kong gumagalaw ka. Kahit hindi ko naiintindihan, alam kong may layunin ka. At kahit paulit-ulit akong nadadapa, patuloy mo akong inaabot at binabangon. Panginoon, ngayon pa lang sinasabi ko na, ikaw ang aking lakas, ang aking tagapagtanggol, at ang aking kapayapaan. Ikaw ang tanging sandigan ko sa gitna ng digmaan ng buhay. At kahit marami pang laban ang darating, hindi ako matatakot dahil alam kong kasama kita. Lord, tulungan mo po ako na ipaglaban ang aking pamilya sa panalangin. Ipagdasal ang mga kaibigan, ang mga may sakit, ang mga nawawala sa pananampalataya. Gamitin mo ako bilang isang intercessor, isang anak ng Diyos na naninindigan para sa iba sa pamamagitan ng panalangin. Banal na Espiritu, punuin mo po ako. Palakasin mo ang loob ko at paalalahanan ako na hindi nasasayang ang bawat panalangin. Kahit isang luha, kahit isang buntong hininga, naririnig mo lahat dahil ikaw ay Diyos na malapit, Diyos na nakikinig. Kaya ngayon, Panginoon, buong puso kong sinasabi, turuan mo akong lumaban sa panalangin. Turuan mo akong manalig kahit hindi ko pa nakikita. Turuan mo akong magpahinga sa presensya mo kahit nasa gitna ako ng bagyo. Turuan mo akong magtiwala na kahit hindi ko hawak ang lahat, hawak mo naman ako. Panginoon, salamat sa iyong pag-ibig. Salamat dahil hindi ka nagbabago. Salamat dahil kahit ilang beses akong nagkulang, patuloy mo pa rin akong tinatanggap. Ikaw ang aking tagapagligtas, ang aking kalakasan, at ang aking kapayapaan. At ngayon, sa araw na ito, ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyo, ang aking puso, at ang aking pamilya, ang aking kinabukasan. Lahat sa kamay mo. Gamitin mo ang buhay ko para sa kaluwalhatian mo at tulungan mo akong manatiling matatag sa pananalangin hanggang sa araw na makita-kita ng harapan. Salamat po, Panginoon, dahil alam kong hindi mo ako iiwan. Salamat sa kapayapaang bumabalot sa akin ngayon. Salamat dahil alam kong sa iyo palagi kong makikita ang tagumpay. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel
para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. O Diyos, salamat sa pamilya na iyong ipinagkaloob, mga taong naging sandigan ko sa hirap at ginhawa. Salamat sa aking mga magulang na nagmahal, nagtiis, at nag-alay ng buhay para sa aming kapakanan. Salamat sa aking mga kapatid, anak, at kamag-anak na nagbibigay inspirasyon, tawa, at lakas ng loob. Salamat sa mga kaibigan na parang mga biyayang ipinadala mo upang maging katuwang sa paglalakbay ng buhay. Sa bawat ngiti, bawat yakap, at bawat malasakit nila, nakikita ko ang anyo ng iyong pag-ibig. Salamat din, Panginoon, sa mga taong minsang nakasakit o nagdulot ng pagsubok. Ngayon ay nauunawaan ko na sila rin ay bahagi ng iyong plano upang ako ay lumago. Sa kanila, natutunan kong magpatawad. Sa mga sugat na aking naranasan, natutunan kong umasa sa iyo. Sa bawat luha na aking pinawisan, natutunan kong mas kilalanin ka at magtiwala sa iyong kabutihan. Tunay ngang ang bawat karanasan, mabuti man o masakit, ay may dalang aral na nagpalalim ng aking pananampalataya. Salamat, Ama, sa lahat ng biyayang material at espiritual. Salamat sa tahanang nagbibigay ng proteksyon at kapahingahan, sa pagkain sa hapag na nagbibigay lakas, sa damit na nagbibigay kaginhawahan, at sa trabaho o hanapbuhay na nagbibigay ng kabuhayan. Salamat din sa mga biyayang hindi nakikita, ang kapayapaan ng isip, katahimikan ng puso, kalusugan ng katawan, at kalinisan ng loob. Salamat dahil sa gitna ng lahat ng ito, natututo akong makontento sapagkat alam kong ikaw ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Panginoon, salamat sa mga panahong ako ay nanghina, ngunit pinatatag mo. Sa mga oras na ako ay naligaw, ikaw ang liwanag na gumabay. Sa mga sandaling ako ay nalungkot, ikaw ang umaliw at nagpatahan ng aking mga luha. Salamat dahil kailanman ay hindi mo ako pinabayaan. Sa gitna ng aking mga pagkakamali, pinatawad mo ako. Sa aking mga kabiguan, binigyan mo ako ng panibagong pagkakataon. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, patuloy mo akong minahal ng walang kondisyon. O Diyos, salamat sa mga panahong tila walang kasagutan ng aking mga dasal. Sa mga sandaling tahimik ka, tinuturuan mo pala akong magtiwala. Sa mga oras ng paghihintay, hinuhubog mo pala ang aking puso upang maging mas matatag. Salamat dahil kahit minsan ay hindi ko nauunawaan ang mga pangyayari. Lagi mo akong pinatitibay sa pananampalataya. Ang bawat hindi pa o hindi ngayon ay may kasamang aral ng pagtitiis at pagtitiwala sa iyong panahon. Panginoon, salamat sa mga tagumpay, maliit man o malaki. Sa mga natupad kong pangarap, sa mga biyayang dumating, sa mga bagay na minsang ipinagdasal ko at ngayoy tinatamasa ko. Lahat ng ito ay bunga ng iyong kabutihan. Ngunit higit sa lahat, salamat sa mga kabiguan, sapagkat doon ko natutunang hindi sa sarili kong kakayahan ako dapat umasa, kundi sa iyo lamang. Sa bawat pagsubok na dumating, nakikita ko kung gaano ka kadakila at kung gaano katapat sa iyong mga pangako. Salamat din, Panginoon, sa pagkakataon na makapaglingkod. Salamat sa bawat pagkakataong nagagamit ko ang aking mga talento at kakayahan para sa kabutihan ng iba. Salamat sa mga taong natutulungan ko at sa mga taong tumutulong din sa akin. Sa bawat kabutihang nagagawa ko, alam kong ikaw ang nagbibigay inspirasyon at lakas. Salamat sa mga pagkakataong nagiging instrumento ako ng iyong pag-ibig, kahit sa pinakamaliit na paraan. Ama, salamat sa kapayapaang hatid ng iyong presensya. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, ikaw ang aking kublihan. Sa oras ng takot
Ikaw ang aking kapanatagan. Sa gitna ng unos, ikaw ang aking matibay na sandigan. Maraming beses na ako ay nayanig ng mga problema, ngunit kailanman ay hindi mo ako iniwan. Salamat dahil ang iyong mga salita sa banal na kasulatan ay naging tanglaw sa aking daan at lakas sa aking kaluluwa. Panginoon, salamat sa pag-ibig mong walang hanggan. Salamat sa iyong anak na si Jesus na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay tubusin sa kasalanan. Walang kasing dakilang pag-ibig ang handang mamatay para sa mga makasalanan. Sa kanyang krus, nakita ko ang lalim ng iyong habag. Sa kanyang pagkabuhay, nakita ko ang pag-asa ng kaligtasan. Salamat dahil sa kanya, ako ay may bagong buhay, bagong simula, at bagong layunin. Salamat din sa banal na Espiritu na patuloy na gumagabay sa akin araw-araw. Sa kanya ko naririnig ang iyong tinig at sa kanya ko nararamdaman ang iyong presensya. Sa tuwing ako ay nagdadalawang isip o nadadala ng tukso, ang Espiritu mo ang nagbibigay linaw at lakas. Salamat dahil sa pamamagitan niya, ako ay natuturuan na maging mapagpakumbaba, mapagpatawad at mapagmahal. O Diyos, salamat sa mga pangarap at layuning itinanim mo sa aking puso. Salamat sa mga pangakong patuloy mong tinutupad sa tamang oras. Salamat sa mga pagkilos mong hindi ko man laging nakikita, ngunit laging nararamdaman. Turuan mo akong patuloy na magtiwala sa proseso at huwag mawalan ng pag-asa kahit tila mabagal ang pagdating ng kasagutan. Sapagkat alam kong ang lahat ng bagay ay may dahilan at lahat ay para sa ikabubuti ko. Panginoon, salamat sa mga taong ginagamit mo upang ako ay lumago. Sa mga guro, pinuno, kasamahan, at mga di kilalang tao na nakapagbigay ng inspirasyon. Salamat sa mga simpleng ngiti, mabuting salita, o tulong na nagbigay liwanag sa aking araw. Sa bawat mabuting gawa ng iba, nakikita ko ang kabutihan mo na patuloy na kumikilos sa mundo. O Ama, salamat sa mga panahon ng katahimikan kung saan ako'y nag-iisa, sapagkat doon ko mas naririnig ang iyong tinig. Sa mga gabing ako'y umiiyak, naroon ka upang yakapin ako ng iyong pagmamahal. Sa mga panahong ako ay nangihina, binubuhusan mo ako ng pag-asa. Sa bawat pagbangon mula sa pagkadapa, naroon ka upang patuloy akong itayo. Salamat dahil sa iyo, natutunan kong huwag sumuko. Natutunan kong kahit anong mangyari, ang iyong biyaya ay sapat. Panginoon, salamat sa mga panibagong pagkakataon, sa bawat umagang puno ng pag-asa, sa bawat pagkakataong makapagbagong buhay, at sa bawat araw na maaari kong itama ang mga pagkakamali ng kahapon. Salamat sa pagdidisiplina mo na nagtuturo ng kababaang loob at sa pagpapatawad mo na laging handang tanggapin ako kahit paulit-ulit akong nagkukulang. Sa lahat ng ito, Panginoon, nauunawaan kong ang buhay ko ay hindi tungkol sa kung anong meron ako, kundi kung gaano kita nakikilala at napupurihan. Kaya't salamat, O Diyos, sa bawat sandali ng aking buhay, sa nakaraan, sa kasalukuyan, at sa mga darating pa. Ang lahat ng ito ay biyaya at ako ay walang karapatang magmayabang. Lahat ay galing sa iyo at lahat ay babalik sa iyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, Ikaw ang liwanag ng sanlibutan. Sinabi mo sa iyong salita, ako ang ilaw ng mundo. At totoo nga, dahil kapag kasama ka, kahit gaano kadilim ang paligid, may pag-asa pa rin, may liwanag pa rin, may direction pa rin. Ngunit aminado kami, Lord, may mga panahon na parang nawawala kami sa ilaw mo.
May mga sandaling hinahayaan naming lamunin kami ng dilim, ng takot, ng duda, ng galit, ng pagkabigo. May mga oras na mas pinipili naming tumingin sa problema kaysa sa iyo. Patawarin mo kami, Panginoon. Tulungan mo kaming lumapit muli sa iyo. Tanggalin mo ang lahat ng kadiliman sa aming puso, ang mga lihim na kasalanan, ang mga inggit, ang mga tampo, ang mga bagay na humahadlang para magningning ang ilaw mo sa amin. Panginoong Hesus, salamat dahil kahit kami madalas magkamali, hindi ka sumusuko, hindi ka napapagod magmahal. Patuloy mong sinasabing, "Anak, bumalik ka sa akin. Ako ang iyong liwanag." Kaya ngayon, Lord, buong puso naming sinasabi, binubuksan namin ang aming puso sa iyo. Ikaw ang maging sentro ng lahat. Tulungan mo kami na maging ilaw din sa mundo. Sa bahay namin, sa trabaho, sa eskwela, sa lansangan, sa mga lugar kung saan madalas ay puro gulo, ingay at kaguluhan. Naway makita ng mga tao ang kabutihan mo sa amin. Na sa tuwing makakasalamuhan nila kami, maramdaman nila ang kapayapaan, ang pag-ibig at ang liwanag mo. Tulad ng sabi sa Mateo 5, talata 14 hanggang 16, kayo ang ilaw ng sanlibutan, ang isang lungsod na nasa ibabaw ng bundok ay hindi maitatago. Lord, ayaw naming itago ang ilaw na ibinigay mo. Gamitin mo kami. Gamitin mo ang aming mga kamay para maglingkod, ang aming bibig para magbigay ng pag-asa, ang aming mga mata para makakita ng kabutihan, at ang aming puso para magmahal gaya ng pagmamahal mo. Kung minsan, Lord, mahirap. Ang mundo ngayon ay puno ng tukso, puno ng ingay, puno ng distraction. Madali kaming maligaw, madali kaming mapagod. Pero salamat dahil sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ang patuloy na nagbibigay sa amin ng lakas. Tulungan mo kaming palaging bumalik sa panalangin. Huwag lang kapag may problema, kundi kahit sa mga simpleng araw, sa mga oras ng katahimikan, sa oras ng tagumpay, sa oras ng pagdududa. Turuan mo kaming manalangin ng tapat at totoo. Sabi mo sa Mateo 6:6, kapag mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid, isara ang pinto, at manalangin sa iyong Ama na nasa lihim. Kaya Lord, ngayon, isinasara namin ang lahat ng ingay sa paligid. Isinasara namin ang pintuan ng aming isip sa mga alalahanin, at binubuksan namin ang aming puso sa iyo. Panginoon, nais naming ikomit ang lahat sa iyo, ang aming pamilya, ang aming mga desisyon, ang aming pangarap, ang aming trabaho, ang aming mga relasyon. Lahat ng ito, Lord, ay sa iyo namin inaalay. Kung may kailangang baguhin sa amin, baguhin mo kami. Kung may kailangang alisin, alisin mo, Panginoon. Kung may dapat itama, itama mo kami sa iyong paraan. Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng lahat. Hindi namin kailangang magpanggap sa harap mo dahil kilala mo ang puso namin, pati ang mga lihim na luha at takot na hindi namin masabi sa iba. Lord, salamat dahil hindi ka kailanman nagkukulang. Kahit minsan hindi namin maintindihan ang nangyayari, alam namin may ginagawa kang mabuti. Tulungan mo kaming magtiwala sa proseso mo. Tulungan mo kaming maniwala kahit wala kaming nakikitang resulta. Tulungan mo kaming umasa kahit parang walang pag-asa. Sabi mo sa Jeremiah 33 talata 3, tumawag ka sa akin at sasagutin kita, at ipapakita ko sa iyo ang mga dakila at kamanghamanghang bagay na hindi mo pa alam. Kaya Lord, tinatawagan ka namin ngayon. Pakinggan mo ang aming panalangin. Ipakita mo ang iyong kagandahan sa aming buhay. Ibigay mo ang iyong direksyon, Panginoon.
Kung may sugat sa aming puso, pagalingin mo. Kung may pamilya na nagkakahiwalay, ayusin mo. Kung may pusong nalulumbay, damayan mo. Kung may kaluluwang pagod, bigyan mo ng kapahingahan. Sabi mo, lumapit sa akin, kayong lahat na napapagod at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Kaya eto kami, Lord, lumalapit, humihingi ng tulong. Ikaw ang aming tanggulan. Ikaw ang aming sandigan. Ikaw ang aming liwanag. Wala kaming kakayahan kung wala ka. Pero sabi sa Filipos 4:13, lahat ay kaya kong gawin dahil si Kristo ang nagbibigay lakas sa akin. Kaya Lord, salamat sa lakas. Salamat sa pag-asa. Salamat sa katapatan mo. Ngayon, Panginoon, tinataas namin ang aming araw sa iyo. Ikaw ang manguna. Kung may plano kami na hindi ayon sa kalooban mo, baguhin mo ito. Kung may landas kami na mali, ituwid mo kami. Kung may takot sa puso namin, palitan mo ito ng pananampalataya. Kung may galit, palitan mo ng kapatawaran. Kung may kalungkutan, palitan mo ng kagalakan. Tulungan mo kaming manatiling nakatuon sa iyo. Huwag kaming madala ng mundo. Huwag kaming makalimot sa presensya mo. Ipaalala mo sa amin araw-araw kung gaano kakabuti. At kapag dumating ang mga pagsubok, tulungan mo kaming huwag sumuko. Tulungan mo kaming manindigan na sa kabila ng lahat, ikaw pa rin ang aming Diyos. Panginoon, itinataas namin ang aming pamilya. Protektahan mo sila mula sa anumang kasamaan. Balutin mo ng iyong presensya ang aming tahanan. Ilayo mo kami sa sakit, sa tukso, at sa lahat ng plano ng kaaway. Gawin mong sentro si Kristo sa bawat relasyon. Pagpalain mo ang aming mga magulang, mga anak, at mga mahal sa buhay. At higit sa lahat, Lord, ibigay mo sa amin ang pusong marunong magpasalamat sa mga tagumpay at sa mga kabiguan, sa mga araw ng kasaganahan at sa mga panahon ng kakulangan. Naway marunong kaming magsabi ng, "Salamat, Lord, dahil kasama ka namin." Holy Spirit, tulungan mo kami araw-araw. Gisingin mo kami sa umaga na may alab sa puso. Turuan mo kaming magbasa ng salita ng Diyos nang may pananabik. Paalalahanan mo kaming manalangin kahit abala. Puspusin mo kami ng presensya mo hanggang sa maging natural na sa amin ang magtiwala, ang magpatawad at ang magmahal gaya ng pagmamahal ni Jesus. Panginoong Jesus, maging ikaw ang una sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Una sa aming puso, una sa aming pamilya, una sa aming desisyon, una sa aming oras. Walang ibang karapat-dapat sa trono ng aming puso, kundi ikaw lamang. Kaya ngayon, Lord, buong puso naming sinasabi, Lord Jesus, I commit everything to you. Lahat ng meron kami, lahat ng plano, lahat ng pangarap, lahat ng takot, lahat ng bigat, sa iyo namin binibigay. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming hari, ikaw ang aming ilaw. Kaya sa bawat hakbang namin ngayong araw, hayaan mong magliwanag ang liwanag mo sa amin, upang sa dulo ng lahat, ikaw lamang ang maparangalan, ikaw lamang ang maitaas, at ikaw lamang ang masunod. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Ama namin makapangyarihan sa lahat, Diyos ng walang hanggang kabutihan at pag-ibig, ako'y lumalapit sa iyo sa oras na ito nang may pusong mapagkumbaba at pusong puno ng pananampalataya. Sa bawat pintig ng aking puso, sa bawat hinga ng aking kaluluwa, naroon ang pagnanais kong mapalapit sa iyo upang sa pamamagitan ng iyong gabay at awa,
ay makamtan ko ang tunay na biyaya, proteksyon at katagumpayan sa buhay. Panginoon, Ikaw ang aking sandigan sa oras ng kahinaan. Ikaw ang aking ilaw sa gitna ng dilim. At Ikaw ang aking lakas sa bawat laban na aking kinakaharap. Sa mga sandaling tila mabigat ang dalahin, ako ay naninikluhod sa iyong harapan upang humingi ng iyong tulong, iyong basbas at iyong banal na patnubay. O Diyos, ipagkaloob mo sa akin ang biyaya ng kabutihan, biyayang magmumula hindi lamang sa material na bagay, kundi sa kalaliman ng aking espiritu. Naway magkaroon ako ng pusong marunong magpasalamat sa maliliit na bagay at ng mata na nakakakita ng kagandahan sa likod ng mga pagsubok. Tulungan mo akong maunawaan na ang tunay na biyaya ay hindi nasusukat sa kung gaano karami ang aking tinatanggap, kundi kung gaano kalalim ang aking pagtitiwala sa iyo kahit wala ako sa kasaganaan. Panginoon, linisin mo ang aking puso sa anumang kasakiman, galit o pagdududa. Palitan mo ito ng kapayapaan, pagmamahal at pananampalataya. Turuan mo akong magtiwala sa proseso ng buhay dahil alam kong sa likod ng bawat pag-asa na tila nadudurog, naroon ang iyong kamay na tahimik na gumagabay at nagbubuo ng mas magandang kinabukasan. O Diyos ng kabutihan, humihingi rin ako ng iyong proteksyon. Proteksyon laban sa kasamaan ng mundo, sa mga taong may masamang hangarin at sa mga panganib na hindi ko nakikita. Palibutan mo ako ng iyong mga anghel na magbabantay sa akin sa bawat oras. Sa tuwing ako ay maglalakbay, naway ang iyong kamay ang maging aking kalasag. Sa tuwing ako ay mahaharap sa tukso, bigyan mo ako ng lakas na tumanggi at pumili ng tama. Sa tuwing ako ay nasa panganib, naway madama ko ang iyong presensya na nagbibigay ng kapanatagan sa aking kaluluwa. Iligtas mo rin ako, Panginoon, sa mga sakit ng katawan at ng isipan. Bigyan mo ako ng kalusugan, kasiglahan at kalinawan ng pag-iisip. Palakasin mo ang aking loob upang malabanan ang anumang takot, pangamba o pagkalito. Naway ang bawat araw ng aking buhay ay maging masigla at puno ng pag-asa, sapagkat alam kong ang bawat pagbangon ay isang bagong pagkakataon mula sa iyo. At ngayon, Panginoon, buong kababaang loob kong hinihiling ang biyaya ng katagumpayan, hindi lamang tagumpay sa panlabas na anyo, tulad ng tagumpay sa trabaho, negosyo o pangarap, kundi higit sa lahat, tagumpay sa loob ng aking puso. Naway maging matagumpay ako sa pagpapanatili ng kabutihan, sa pagharap sa mga tukso, at sa pagpapatuloy kahit mahirap na. Panginoon, tulungan mo akong makamit ang mga pangarap na naaayon sa iyong kalooban. Gabayan mo ako sa mga desisyong dapat kong gawin. Buksan mo ang mga pintuang nararapat kong pasukin at isara ang mga landas na maglalayo sa akin sa iyo. Naway sa bawat hakbang ko sa pag-abot ng tagumpay, hindi ko makalimutan kung sino ang nagbigay sa akin ng kakayahan, talino at pagkakataon. Bigyan mo ako ng lakas ng loob upang hindi sumuko kahit ilang ulit akong madapa. Paalalahanan mo ako na ang bawat pagkatalo ay aral at ang bawat pagsubok ay pagkakataon upang lumago. Turuan mo akong maging matiyaga at mapagpakumbaba sa panahon ng paghihintay, sapagkat ang mga biyayang tunay ay dumarating sa tamang oras. O Diyos, turuan mo rin akong maging mapagbigay sa oras ng aking tagumpay. Naway hindi ako maging alipin ng yaman o kapangyarihan, kundi maging tagapamahala ng iyong kabutihan. Ipaalala mo sa akin na ang tagumpay na walang kabutihan ay hungkag, at ang kayamanang walang pag-ibig ay walang saysay. Gamitin mo ako bilang kasangkapan upang magbigay ng pag-asa sa iba,
upang magturo ng kabutihan at upang maipamalas ang iyong liwanag sa mga taong naliligaw ng landas. Ama namin banal, itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway maging ligtas sila sa lahat ng oras at patuloy mong pagpalain ang aming samahan. Bigyan mo kami ng pagkakaisa, pag-unawaan at pag-ibig sa isa't isa. Sa gitna ng anumang problema o hindi pagkakaunawaan, naway ang iyong kapayapaan ang siyang mamayani. Ipagkaloob mo rin sa amin ang biyaya ng kasapatan, hindi labis, hindi kulang, kundi sapat upang mapaglingkuran ka at makapamuhay ng may dangal at kasiyahan. Panginoon, sa tuwing ako ay panghihinaan ng loob, paalalahanan mo ako ng lahat ng pagkakataon na ako'y inyong itinaguyod. Sa bawat tagumpay na natamo ko, naway lagi kong makita ang iyong kamay sa likod nito. At sa mga sandaling tila walang direksyon ng buhay, naway marinig ko ang iyong tinig na nagsasabing, "Anak, huwag kang matakot, sapagkat ako ang iyong Diyos." O Diyos ng pag-asa, gabayan mo ang aking puso upang ito'y manatiling tapat. Sa panahon ng kasaganahan, huwag mo akong hayaang maging mayabang. Sa panahon ng kakulangan, huwag mo akong hayaang mawalan ng pag-asa. Sa panahon ng tagumpay, ipaalala mo sa akin na ito'y biyayang dapat kong ibahagi. Sa panahon ng kabiguan, ipaalala mo sa akin na ito'y bahagi lamang ng proseso tungo sa tunay na tagumpay. Hinihiling ko rin, Panginoon, na patuloy mong hubugin ang aking pagkatao. Alisin mo ang anumang masamang ugali o gawi na pumipigil sa aking pag-unlad. Palitan mo ito ng kababaang loob, disiplina at malasakit. Naway maging huwaran ako ng kabutihan sa aking kapwa at maging inspirasyon ng pag-asa sa mga nawawalan nito. Sa bawat umagang ako ay gigising, naway mapuno ako ng sigla at kagalakan, at sa bawat gabing ako'y magpapahinga, naway madama ko ang iyong presensya na nagbibigay ng kapanatagan sa aking puso. Patuloy mo akong samahan sa bawat araw, Panginoon, sapagkat wala akong magagawa kung wala ka sa aking buhay. Salamat, Ama, sa lahat ng biyayang tinatanggap ko araw-araw, sa hangin na aking nilalanghap, sa pagkain sa aking hapag, sa mga taong nagmamahal sa akin, at sa mga pagkakataong binubuksan mo upang ako'y lumago. Salamat din sa mga pagsubok, sapagkat sa kanila ko natututunang maging matatag at mapagpasensya. Panginoon, alam kong ang katagumpayan ay hindi agad dumarating. Ngunit naniniwala ako na sa bawat araw na ako'y nagsisikap, sa bawat panahong ako'y nagdarasal, at sa bawat sandaling ako'y nagtitiwala sa iyo, ako ay unti-unting lumalapit sa tagumpay na iyong inihanda para sa akin. Kaya't sa halip na ako ay magreklamo, pipiliin kong magpasalamat. Sa halip na ako ay matakot, pipiliin kong magtiwala. Sa halip na ako ay sumuko, pipiliin kong lumaban. Sapagkat ikaw, O Diyos, ang aking lakas at sandigan. O Panginoon, ipagkaloob mo sa akin ang kapayapaan ng isip, kalinisan ng puso, at katatagan ng loob. Naway sa lahat ng panahon, maramdaman ko ang iyong presensya sa gitna ng katahimikan, sa gitna ng unos at maging sa gitna ng tagumpay. Sa iyo ko iniaalay ang lahat ng papuri at pasasalamat, sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat sambahin magpakailanman. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesucristo, ang aming tagapagligtas, kalasag at gabay sa landas ng buhay. Amen at Amen. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga sa ating panalangin. Naway tunay mong naramdaman ang presensya at pagmamahal ng Diyos habang inialay natin ang oras na ito para sa Kanya. Hiling ko na sa bawat hakbang mo ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang gabay, Kanyang proteksyon at Kanyang kapayapaan. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos at hindi Kanya kailanman iiwan. Kung ikaw man ay may pinagdaraanan o may nais ipagdasal,
Huwag kang mahiyang mag-comment. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos. Walang maliit o malaking panalangin sa Kanya. Lahat ay mahalaga. Tayo'y maging bahagi ng isang komunidad ng panalangin, isang pamilyang nagtutulungan at nagdadamayan sa pananampalataya. Kung napagpala ka sa panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang pananampalataya. Maraming salamat at naway patuloy kang pagpalain ng Diyos. Ingat ka palagi at naway maging maganda ang iyong araw. Naway ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaiyo at sa iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.